Ito po yung free na gulay. Free, no? Libreng gulay na kinuha ko at dami ko pong nakuha. 4 days na. Dapat ko na po talaga silang aasikasuhin. Dami po talaga, guys. O, tingin mo, halos mapuno na yung mesa ko. Ang masarap po dito yung mga yung mismong tangkay. Ganito po yung close-up, guys. Tingnan natin, ha? Tingnan natin. Yan, ang tawag dito is lamb quarter. Medyo malabo yung ating camera, guys. So, yung walang ilaw. Hindi ako nagsindi ng ilaw. Yan, ganito. Meron silang mga hydro. Hydro kasi tubig eh. Nakabalot sila ng parang harina. Pero yung harina na yun, pag hinawakan mo is natutunaw. Yan. Galing! Free food! Free na gulay! Ang dami! Thank you po!